China May po. Ayun. Ayun na po. Ako'y binabala, natagpuan ko na ang hinahanap ko talaga. Ma'am, sa Joyride po, andito na po ako sa location nyo, ma'am. Sige ma'am, salamat po. Ingat po. Alright, ang ating first booking mga papi, araw ng linggo. At ang oras natin ay alas 2 na ng hapon. Medyo maaga tayo ng konti ngayon kasi lagi tayo lumalabas mga 5, 6. Kasi medyo maambon-ambon. Ngayon medyo umaraw-araw siya ng konti, kaya nagahan ko ng labas para makabawi tayo. So dito tayo ngayon sa Luzon Avenue, kung saan pipick upin natin yung ating first customer papunta ng Monumento, Sogo. Oo mga papi, tama narinig nyo, Sogo again. Bahala na kayo mag-isip. Basta tayo pumipick up lang ng pasahero. Alrighty, Brianna Cruz po. Monumento? Oo. Kayo po yan. Wala ka bang tiwala sa akin? Sige po. Diyan na po kayo ba? Sa Hotel Sogo po, Monumento? Okay. Yan mga papi, narinig nyo ha. Sige po. Bahala kayo dyan. Alright, meron tayong wala pa. Gunggong! Meron tayong wala pa. Hindi ko pa nasiset yung ating map. Alright, meron tayong 33 minutes and 12 kilometers. Let's go! 164 lang po. 246. Tama mo. Sige po. Alright, dito na tayo sa Monumento mga papi. Alright mga papi, what's up? Kamusta mga papi? Kamusta ang araw natin? Kamusta ang lahat? Welcome na naman po sa ating panibagong vlog ngayong araw ng linggo. At kanina nga meron na tayong first booking. Galing siya ng Luzon papunta dito sa Monumento. Then after 40 minutes di tayo pinapasukan ng booking kay Joyride, kaya nagbukas tayo ng Grab app. At ayun, pinasukan tayo ng booking papunta ng Santa Maria, Bulacan mula dito sa Monumento. Awitit. Pwede na rin kaysa mag-aksaya ako ng oras kakaantay o kaya kakaikot. Magbibigay naman daw si ma'am ng tip. Tingnan natin kung anong item ba to, kung gaano kabigat. Sana hindi siya kabigatan para makahataw tayo ng maganda. Pag document lang, ayos. Saglit lang yan, Santa Maria. Bakbakin na lang natin. Tapos doon na tayo mag-antay saglit ng booking kay Joyride kung meron man. Alrighty, ma'am. Andito po ako sa Macdo. Ito po Macdo. Macdo. Ma'am, ikaw po yung may hawak na Ma'am, sa Grab po ba yan? Opo, sa Grab papunta Santa Maria, Bulacan. Ayun. Kasi opo. Pinagsasabay ko po kasi. Ayan. Kasi may number, kung may price yun. Pag nakarating ka po sa location, ano yun sa pink house yun? Pa? Tawag ka na lang. Natawag na lang po ako. Natawag po ako. Tawag ka na lang. Okay po. Sige po. Sige po, salamat ma'am. Alright, ang pick up na natin ang item ni ma'am. Napakaingay naman dito sa Jackman. Kailangan hindi tayo mabakante ngayon mga papi kasi December na. Nag-iipon tayo ng panghanda natin sa bahay. Alright, okay na yan. Mamaya pa kasi to hahataw si Mamaya pa to hahataw si
Joyride eh, mga alas 4. Alas 4, alas 5. Alas 3 pa lang eh. Kaya ano muna tayo kay Joyride, ay kay Grab. So okay mga papi, meron tayong travel time na 28.5 kilometers at travel time na 1 oras at 20 minutes. Medyo matagal. Medyo mababa ng konti talaga pag ano, parcel kesa sa motor taxi. Kasi nga naman motor taxi tao ang sakay, kaya medyo mataas ang fare. Ito medyo mababa talaga. So update lang tayo mga papi pag na tayo sa location sa Santa Maria, Bulacan. Okay dokie. Medyo hataw na lang tayo ng konti para maaga tayo makarating ng Santa Maria, Bulacan. Sana walang traffic. Alright, andito na tayo sa Santa Maria mga papi. Daming tiyanggian dito. Konting tumbling na lang, nandun na tayo sa location ni Ma'am. Dami nagtitinda. Dito tayo sa kabila. Anip na yan, delay yung reaction yung map ko. Mali-mali tuloy nalilikuan ko, awit. Hindi sakto yung ano ng map ko sa pagliko-liko eh. Delay. Kaya yung dapat nalilikuan ko, sobra pa ako, awit. Saan tuloy ako lumiliko. Welcome to Santa Maria mga papi. Kung saan naliligaw na tayo. Mahamak tong Google Map na to eh. Late yung reaction sa ano eh, likuan eh. Sumusobra tuloy tayo. Ano to? Welcome Barangay Guyong. Nasa Barangay Guyong na tayo mga papi. Alright mga papi, yung pin location niya is hindi pala yun yung exact pin. Lagpas pa ng 800 meters. Awit it. Hanapan mode tuloy tayo. Ali, mahanap din natin to. Along highway lang naman daw eh. Alrighty, asan ka na ba? Where na you? Dito na me. Alright, nakita na rin natin. Pinahirapan mo ako ah. Ma'am Mary Joy, where na you? Dito na me. Bago tayo umalis dito mga papi, na magantay tayo ng booking ng Grab o kaya Joyride kung meron. Pag wala, saka tayo gagapang papunta ng Valenzuela. Dito sana ako pupunta sa Angat eh, kasi malapit na sa Angat eh. Saka North Sagaray. Kaso wala namang booking dyan. Probinsya pa yan eh. So dito tayo pupunta sa ano, bandang Bukawi papuntang Valenzuela. Para may makuha tayong booking papunta ng ano, QC, Pasig, Marikina. Kahit Manila, o pwede na. I just want your body, baby, liga na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Apa Ma'am Mary Joy po? Okay. Saka ito po isa. Picturean ko lang po mama. Yung item lang po. Ayan. Ayan, okay na po. Salamat ma'am. Alright, na-drop na natin sa wakas. So waiting game muna tayo ng ilang minuto, kahit mga 15 minutes to 20 minutes, kahit mga 30 minutes bago tayo gumalaw. Kasi kung gagapangin natin to diretso ng ano, diretso ng Valenzuela, lugi tayo sa gasolina. Alright mga papi, nakalabas na tayo Santa Maria, Bulacan. Hindi tayo pinasukan ng booking. Nagantay tayo doon ng 1 oras saka 15 minutes. Wala talaga, kaya gumapang na tayo palabas. Kaya dito na tayo pinasukan sa Bukawi pagkalabas ng Santa Maria. Buti pinasukan tayo. Kala ko di ako papasukan eh. Malulugi tayo sa gasolina mga papi. Kung babalik tayo walang kasabay sa monumento. Alright, tara na. Puntahan na natin si ma'am, na meron siyang layo na 1 kilometer and 4 minutes travel time. Alright, Ma'am Noemi po. Shower cup ma'am. Eto po, palak na lang ma'am ha. Ingat ma'am.
Sige po. Ayun. Okay na ba? Alright, meron tayong 16 kilometers, 27 minutes of travel time. Alright, papunta tayo ng Monumento. Sakto na yung kasabay natin, papunta Monumento. Buti nakakuha tayo dito. Let's go. Alright mga papi, dito na tayo sa Monumento. Naihatid natin si ma'am sa halagang 258. Buti na lang, meron tayong pabalik. Kung hindi, lugi tayo sa gasolina. Yako po. Pagka-drop natin kay ma'am, wala pang 5 minutes, pinasukan agad tayo, papunta naman Pasay. Ano na naman to? 213. Linggo ngayon, wala naman traffic, ayos lang yan. Mabawi naman natin yung long ride natin kanina. Medyo lugi tayo din ng 10 kilometers Kasi medyo looban ng Santa Maria yun eh. Hindi tayo nakakuha doon ng booking. So ito siya ma'am, meron siyang layong 950 meters, 3 minutes of travel time. Medyo traffic lang dito sa lugar na to dahil nasa part tayo ng simbahan. Ma'am Kimberly pa papuntang Pasay? Opo. Okay. May labasan po dito ma'am no? Oo, C3. C3. Sige po. Sakto pala. Okay. Ito pa kayo ma'am no? Ingat po. Ano pa? Thank you ma'am. Nice. Alright, binigyan tayo ng tip na 30 pesos ni ma'am. Okay dokie, andito na tayo sa Pasay. Waiting game tayo ng ating panibagong booking. Sarap pagbiyahe ngayon, walang traffic. Yun papi, meron tayong magandang booking. Alright. Isang magandang booking to papi. Isang long ride mga papi, papunta ng Valenzuela. Mula dito sa SM Aura. Ayos, ang layo niya ay 1.8 kilometers and 8 minutes na travel time. Pinagbigyan tayo ng tadhana. Meron tayong isang magandang long ride. Alrighty, let's go. Huwag lang ika-cancel. Yung iba kasi nagka-cancel eh. Huwag mong ka-cancel ha, papakulam kita. Buti na lang sa atin pumasok si Sir nawala yung anto ko dun. Magandang biyahe ito mga papi. Sir, masikip? Na ha? Hatakin lang to sir, ayan. Oh, may mga hindi na nagmamas eh. Meron na hindi mga nagmamas. Kaya siguro okay lang. Sige sir. Yun. Ayos na po? Okay. So alright mga papi, meron tayong 31 kilometers and 1 hour and 20 minutes of travel time papunta ng Valenzuela mula dito sa SM MOA. At ang kanyang bayad ay secret. Walang clue, hindi pwede reveal. Simbahan sa MOA mga papi. Dami rin nagsisimba. Opya. Alright mga papi, gamitin natin to ng instant transmission. Alrighty. Alright, nakarating din tayo dito kay Sir sa Valenzuela. Puro lubak yung daanan dito papasok. Sa kalooban yung village. Puro liko-liko. Makakalabas pa ba tayo dito mga papi? Para tayo nasa loob ng maze. Tcharan! Dami namin nilikuan. Hindi ko mabilang, mga lagpas 10 siguro yun. Tingnan natin kung maaalala natin yung mga nilikuan natin. Nakalabas din tayo sa Longganizer mga papi.
Kala mo pumasok tayo sa loob ng maze eh. Nahilo ko dun ah. Puro dead end yung mga napapasukan ko. Awitit. Buti na lang, nakuha ko pa rin. Nakalabas tayo. Alright. Nagantay tayo 30 minutes doon sa bungad. Ay, hindi tayo pinasukan. Kaya punta ulit tayo na papuntang Valenzuela Monumento. Alright mga papi, meron na tayong panibagong booking. Papunta tayo ng May Kawayan, Bulacan. Andito tayo ngayon sa Paso de Blas, Valenzuela. So ang layo ni ma'am sa akin 350 meters lang. Napakalapit lang, kaya punta na natin si ma'am. Let's go. I-pick up ka? Nagpipick up ako eh. I-pick up din ako eh. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa Shaina May po. Ayun. Kuya, baka mag-stop yan. Ito po. Back up. Yan. Parak na lang ma'am ha. Lahat po. Sige. Sige lang ma'am. Haba ka lang. Okay na ma'am? Tara, lipad na tayo. Guys, meron tayong 10 kilometers at 25 minutes of travel time papuntang May Kawayan, Bulacan mula dito sa Paso de Blas, Valenzuela. Alrighty, tara, lipad na tayo. Liparin na natin to kasama si ma'am. Alright. Alright mga papi, dito na tayo sa May Kawayan, Bulacan. Alanganin yung para ni ma'am ah. Nasa gitna tuloy kami kalsada. Hindi mo na naitabi. Medyo napalayo tayo ngayon ah. Imbis na papalapit eh, palayo. Dito na tayo sa May Kawayan, Bulacan, kung saan puro lubak ang daan, naawit. Kahit anong iwas mo talaga, tatalbog ka kasi halos lahat lubak. Anyways, waiting game tayo. Ating oras, alas 10 na po ng gabi. At nakailang booking na ba tayo? 7? Nagsimula tayo ng alas 2:45 na rin. Yung first booking natin kay Grab, papunta ng Santa Maria. 7. Pwede na rin. Puro long ride naman kasi. Alrighty. Alright, meron na naman tayo magandang booking mga papi. Isa na namang long ride. Alrighty. Binigyan na naman tayo ng long ride ni Joyride. Mula dito sa Monumento papunta ng, hindi ko kabisado yung address na to. Gunggong! Basta dulo to ng dulo ng Quezon City. Alright, may layo siyang 2.2 kilometers, 5 minutes na biyahe papunta sa pick up location. Okay, dito tayo sa location ni ma'am. Ay ma'am. Hello, cutie pie. Opo. Charlene, okay. Mag-hairnet ka, ma'am? Okay na po. Talak na lang, ma'am. Papunta pala ito ng Batasan, mga papi. Sa likod pala siya ng Batasan. Alright. Meron tayong 29 minutes sa travel time. 17 kilometers na lalakbayin. Alrighty. Dito pa kayo, ma'am, no? Opo. Okay, sige, sige. Kuya, Gcash po ba? Okay po. Alan B po. Ayan po, sakto. Ano ma'am? Natanggal po. Ayun na po. Salamat ma'am. Alright, naihatid natin si ma'am dito sa may boundary ng Batasan, San Mateo pala to. Kaya umabot ng 254 pamasahe niya. Okay, kailangan ko pa magtapa po. 69 na lang. 69 na lang ang top up ko. Papasukan pa kaya ako ng ganyan.
Alright, tingnan natin. Antay pa rin tayo ng ating panibagong bookings. Boink, boink, bookings.